guys! Today, ang lulutuin natin ay ginisang ampalaya. Typically, pag magluluto na ampalaya, ang sahog na ginagamit, yung sikat na sikat is ginisa sa itlog. Pero ako, growing up, I don't know kung merong iba. Pero so far, sa mga office mates ko, pag binabanggit ko siya or sa ibang friends ko, ngayon pa lang nila narinig sa akin, or sa akin pa lang nila narinig, yung ginisang ampalaya sa miso. Ano yung kailangan natin? Kung meron dyan vegetarian, ito yung isa sa magandang recipe na gagamit, recipe na perfect para sa inyo. Kasi you only need yung miso, yung nabibili sa palengke, or yung soy pulp. Generous amount ng kamatis. This is around 4 pieces ng medium kamatis. 1 medium onion, 2 cloves garlic. And then, sotanghon. Ito lang yung isang maliit na binabad ko na sa tubig. Tapos ginupit ko. And then, ito, 2 large ampalaya na binabad ko na rin kanina sa tubig na may asin. And then, chicken cubes. Pero kung vegetarian ka nga, you can just use simply pepper and salt. Okay? So, umpisahan ko na. Mabilis lang to. At saka, tubig. Okay? Tignan natin ang oil dito. Gigisa lang natin mabuti yung sangkap. Ito na yung aking sibuyas. Sibuyas, kamatis. Again, lagyan natin ng konting salt. Ito yung luto ng ampalaya na kahit walang kanin, makakain ko siya. Tapos, lagyan natin yung miso or yung soy pulp. Ibang miso to dun sa miso na ginagamit sa Japanese tsaka sa Korean cooking. Ito yung miso na nabibili sa palengke. Lagyan ko ng konting pepper. This dish alone, complete na siya kasi may protein ka na which is coming from the soy pulp, no? Tapos, lalagyan ko ng tubig, mga 1.5 cup na tubig kasi lulutuin ko yung sotanghon. So, we need more liquid. Okay. Yan. Alay ko ngayon yung aking chicken cubes. Pero again, if you're going towards the direction of vegetarian, tanggalin nyo na yung chicken cubes, tsaka yung fish sauce. Salt and pepper will do. Sotanghon. Iba-ibang klase yung sotanghon, so always get the premium kind. No? 2 brand lang yung binibili ko na sotanghon. I like the Sapporo brand, tsaka yung Good Life na premium or first class. Yun lang. Other than that, hindi ko na ginagamit. Kasi sila talaga yung nagbibigay ng glassy texture. Parang gusto ko padadagan ng konting pepper. Ayan, makikita nyo naman pag maluluto na yung sotanghon, no? Medyo makintab na siya. Okay? So, dito ko na ngayon lalagay yung aking ampalaya. Pagkatapos ko haluin, hihinaan ko lang yung apoy at tatakpan ko lang siya. Pagtapos nun, luto na siya.
Masarap to with fried fish. If you like this recipe, please follow us on Facebook. Don't forget to like, comment, and share. For our YouTube channel, please don't forget to subscribe. And don't forget to click the bell icon. We also have an Instagram account. Please follow me at Marie's Home Cooked Meals. Yan, luto na siya. So, hindi siya typical na ginisang ampalaya. So, ito na ang ating ginisang ampalaya sa miso with sotanghon. If you like this recipe, please follow us on Facebook. Don't forget to click the like button if you like this dish. Please also make a comment and don't forget to share. For our YouTube channel, please subscribe at Marie's Home Cooked Meals. And don't forget to click the bell icon. And also, follow us on our Instagram account at Marie's Home Cooked Meals. Thank you.